Panginoon, sa lahat po ng marami sa gabing itulod, nagpupuri kami muli sa iyo, Panginoon, nagpapasalamat sa araw-araw na biyaya na pinagkakaloob mo sa amin. Tunay nga, Panginoon, kayo po ang aming great provider na ipiniprovide mo lahat ng aming pangangailangang spiritual, physical, at emotional. Higit sa lahat sa panahon ito, Panginoon, na mayroong pandemya at mayroong pagkagulumihanan ang mga tao sa buong mundo. Sa lahat po ng marami, ang mga anak mo mananatiling matatag, mapayapa, dahil kayo, Panginoon, ang aming kapayapaan, kayo ang aming kalakasan, kayo ang aming sandigan, at kayo lamang, Panginoon, ang may kontrol ng lahat ng bagay sa aming buhay. Kaya kami nagpapasalamat, nagpupuri sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Alright. Ang topic natin ngayong gabi ay ang generational curse na lagi nating naririnig. Ang tanong doon is it real today? Totoo pa ba ito hanggang ngayon? Di ba nilinis na tayo ng Panginoon, pinatawad na tayo ng Panginoon, ba't meron pa noon? So, titingnan natin. Yung terminology kasing generational curse, parang yung iba nahihirapang tanggapin. Kasi nag-iisip sila, ano ba sumpa? Ang Panginoon ba isusumpa ang mga generation? Pero natatandaan ko doon sa, tumatagilid, sandali Ang natatandaan ko doon sa Ten Commandments, sabi niya, I will visit the iniquity up to fourth generation. Visit lang ang nabasa ko doon, walang curse. So, paano yon? Paano ba talaga natin titingnan ang generational curse na talamak na ginagamit ng lahat ng tao? To begin with, siguro ngayong gabi, i-redefine natin yung term kasi yung iba, yun nga, karamihan, ang tawag natin ay generational curse. Pero sa totoo, generational consequence lang yon. Bababa ko na. Okay. So, ang ibig sabihin dito, ang sumpa na nagmula sa itaas, passed down, in a sense na parang sinumpa yung family line natin. Parang hindi ganun yon. So, actually, ang generational curse is really a function of sowing and reaping na ipinamana sa atin mula sa itaas sa mga naunang ninuno natin pa sa ating generation. O titingnan natin yung sabi doon mag-umpisa tayo doon sa Galatians chapter 6 verse 8. Sabi doon, do not be deceived. God cannot be mocked. A man reaps what he sows. Whoever sows to please their flesh, from the flesh will reap destruction. Whoever sows to please the Spirit, from the Spirit will reap eternal life. So, ang generational curse is a passing down of sinful behavior that gets replicated, nauulit sa mga susunod na generasyon. Kasi ganito yan ang mga magulang natin, hindi lamang yung physical attributes ang ipinamamana sa atin. Nakita mo yung mga magulang natin, kamukha natin, no? Hindi lang yung itsura, hindi lang yung physical attributes ang naipapamana niya sa susunod na generation. Pati yung spiritual saka emotional attributes as well. Kaya kita mo kung minsan may ugali yung magulang, ugali din ng anak. Matampuhin yung nanay, matampuhin din yung anak. Yung emosyon saka yung spiritual na ipapamana din. So itong mga attributes na ito ay tinitingnan ito bilang sumpa. In some respect, they are. Kaya lang, they are not a curse from God. Hindi yan sumpa mula sa Diyos. Meaning, He put them on you. They are a result of sin and sinful behavior ng mga magulang natin na minana natin. So, titingnan natin, saan ba nag-umpisa ang generational sin? Yung minana nating kasalanan. May kanta pa nga niya noong araw, tayong lahat may minanang kasalanan, buhat pa ng isinilang sa sanlibutan. So, para maunawaan natin ang origin ng generational sin, we have to look back to the beginning. Doon sa Romans 5 verse 12, sabi doon, therefore, just as sin entered the world through one man, kay Adan, and death through sin, and in this way, death came to all people because all have sinned. All sinned.
Lahat daw nagkasala. So, ang generational curse of sin started with Adam sa garden, hindi kay Moses. Maraming mindset ng tao na kasi si Moses ang nagdala, ang binigyan ni Lord ng mga batas, di ba? Kaya ang mga tao, dahil si Moses ang nagsulat ng mga Ten Commandments, na sabi ni Lord, I will visit the iniquity of those who hate me up to 4th generation and will bless those who love me up to 1,000 generation. Si Moses ang nagsulat nun. Kaya ang mga tao, ang isip nila, ang generational curse nag-umpisa sa panahon ni Moses. Hindi po, mga kapatid. Ang generational curse ay nag-umpisa, ang minana nating kasalanan, nag-umpisa kay Adan. At pagkatapos kay Adan, lahat ng sumunod doon sa Genesis chapter 5, sa chapter 2, sa chapter 5, makita mo doon na nung nilikha si Adan, he was created in the image and likeness of God. Pero nung manak si Eva, after na magkasala sila, they were created in the image of Adam sa chapter 5 ng Genesis. Tingnan nyo. So tayong lahat may minanang kasalanan. And therefore, we are all born under the curse of sin. Hindi curse ni Lord, curse of sin. Doon tayo nakakamali eh. Kala natin sumpa ng Panginoon yun. Hindi sumpa ng Panginoon. It was the curse of sin na resulta, consequence ng ginawang pagsuway, paglabag ni Eva at Adan sa utos ng Panginoon. And this curse causes us all of us, it causes us all to be born with a sinful nature, which is the true catalyst. Ang catalyst, yung nagkukos ng change of any simple behavior we exhibit. Ito ang dahilan kung bakit ipinapakita nating kasalanan, doon galing yun sa minana nating kasalanan. Kaya sabi ni David doon sa Psalm 5 verse 50, Psalm 51 verse 5. Psalm 51 verse 5. Surely I was sinful at birth, sinful from the time my mother conceived me. Sabi ni David, nasa sinapupunan pa siya, meron na siyang sinful nature eh. Paano siya nagkasala? Nasa sinapupunan pa lang ng nanay. Kasi yun yung minana niyang kasalanan mula kina Eva at Adan. Yun yung sumpa na kasalanan. Hindi sumpa ni Lord, sumpa ng kasalanan sa atin. Dahil sa isang kasalanan ng isang tao, pumasok ang kamatayan at nagkaroon ng sumpa. Ngayon, yung sinful nature na minana natin, kaya kita mo ang mga bata pag pinanganak, pag hindi mo tinuruan yan, yung sinful nature, mga batang hindi tinuturuan yung malakas sa kalsada, iba ugali. Bakit? Hinayaan yung sinful nature na ma-develop. Kasi if you left it on devices, yung sin will run its course. At kapag hindi ito na-deal hanggang sa sila'y lumaki, it will end in eternal separation from God. Ito yung ultimate generational curse pagpapunta ka na sa impyerno. Kaya lang, pag ang mga tao nag-uusap tungkol sa generational curses, they don't think of original sin. Ang iniisip nila yung ginawa ng magulang. Hindi. Yung ginawa ni Eva at Adan, yun ating, yung generational curse natin. So, titingnan natin ang lahat ng information at i-formulate natin ang complete na answer sa question na ang generational curses ba today is totoo pa. Where in the Bible do we see generational curses? Ngayon, kasi ang mga focus na pupunta doon sa pagdating sa question generational curse, napupunta doon sa sinulat ni Moses sa Exodus 34 verse 7. Sabi doon, yet he does not leave the guilty unpunished. Si Lord daw, hindi niya papabayaan, hindi parusahan yung nagkasala. He punishes the children and their children to the sin of the parents to the 3rd and 4th generation. So, akala natin yun ang generational curse. Pero pag binasa natin to in isolation, ibubukod natin, it is understandable na pag inisip natin kung bakit yung generational curses today, totoo o hindi, magkukonclude tayo na totoo kasi based dito sa scripture na binasa natin. Kaya lang gusto kong tingnan niyo ang sabi ng Panginoon bago ito. Ito ang sabi ng Panginoon. Sinabi niya sa Exodus 34 verse 6 to 7,
bago yung binasa nating 7, no? And he passed in front of Moses, proclaiming, the Lord, the compassionate, gracious God, is slow to anger, abounding in love and faithfulness, maintaining love to thousands and forgiving wickedness, rebellion, and sin. Yet he does not leave the guilty unpunished. He punishes the children and their children for the sin of the parents to the third and fourth generation. So, paano natin i-reconcile yung dalawang verse na yun? Magkaiba. Yung verse 7, verse 6 saka verse 7. Doon sa verse 6, compassionate, slow to anger, gracious, forgiving wickedness, rebellion, and sin. On the other hand, pagdating sa verse 7, makita doon, God seems to be punishing children for the sin of their parents. So, paano natin pagsasamahin yung dalawang image ng verse 6 sa verse 7? So, ang answer doon, babalikan natin yung principle na binanggit ni Pablo sa Book of Galatians. Sabi sa Galatians, to the one who repents, God forgives. Yun ang kinyon eh. To the one who repents, God forgives. To the one who refuses, they set in motion the sowing and reaping of sinful behavior. That is what gets passed down from generation to generation. So, ang generational curse ba is still real today? Actually, dalawa ang sagot doon. Okay. Based kung paano mo dinidefine. Pero para maliwanag, ang generational curse of original sin is still alive and real today. Okay. Ulitin ko. Yung generational curse of original sin is still alive and real today. Bawat taong ipinanganganak may sa ilalim ng sumpang ito ng original sin ni Eva at Adan. What is also alive and real today are the generational consequences that come from the sinful choices passed down through generation. Pag-usapan pa natin to. Kaya lang, hindi ito nangangahulugan na kapag ang tatay mo lasinggo, babaero, or laging maraming kasalanan, hindi nangangahulugan na ganun din ang mangyayari sa iyo. Kita niyo yun? Di ba ako, tatay ko, lasinggo, babaero, sabongero, hindi nangangahulugan na magiging ganun din ako. Ang ibig sabihin nito, na yung behavior na ipinakita ng tatay ko o yung mga magulang natin will have consequences in our life. Whether for good or for bad. Kasi yung nakikita natin sa mga magulang natin, yun ang mag-shape the way we view life. Yun ang magbubuo ng ating pananaw sa buhay, sa mga nakikita natin sa mga magulang natin, the way they make decisions and choices. Kaya lang, pagdating sa atin, pag mature na tayo, nasa atin na yun kung gusto natin gayahin o hindi ang ating mga magulang. Di ba? So, therefore, magkaiba yun. Meron talagang generational curse of the original sin at merong curse of the generational consequences. Ang consequence, yung kasalanan ginagawa ng tatay mo, ang consequence sa'yo, nasa iyo. Gagawin mo rin ba o hindi? So may choices tayo ngayon. Kaya lang pag hindi nila alam ang Bible, wala silang relation sa Diyos, tuloy-tuloy lang na ipapass down, anak, halika, mag-inuman na tayo. Ika tay, tatawagin ko apo mo, marunong na rin uminom. So, 3 generation na nagiinuman. Kasi pinili nila na gayahin ang ginagawa ng tatay, yun ang naging consequence ng generational sin at generational consequence na ipinamukha ng tatay sa anak at yung anak ipinamukha sa kanyang anak din sa apo ng tatay. Okay? So, ngayon, ang susunod na sasagutin natin, di kaya ang generational curses ay unfair and unjust?
Kasi, ganito yan eh. Pag tinignan natin ang question na ito, if God is just, why would He curse generations? Kung ang Diyos ay makatwiran, ba't susumpain niya ang henerasyon? Ngayon, para maintindihan natin malinaw, gusto ko maintindihan nyo na mahalaga, natandaan natin na ang Diyos, hindi siya sumusumpa ng generation. God does not curse generation. Wala kang mababasang ganon. God is allowing the consequences of unrepentant sin to run its course. Hinahayaan ni Lord na dumaloy ang consequences ng mga hindi nagsisisi sa kasalanan na dumadaloy sa kanilang buhay. Halimbawa, yun ang tatay, lasinggo, nakita ng anak, mag-iisip yung anak, maging lasinggo rin ba ako o hindi na? No, di ko na gagawin yun kasi nabubugbog niya nanay ko saka nawala siyang pera. Di ko gagawin yan, pinagsisisihan ko. Ang ginagawa niya, ayaw ko mangyari sa akin yan. So, repentant siya. So, yung course ng consequence ng sin, hindi na aabot sa anak kasi ayaw ng anak tanggapin. Pero meron siyang generational curse of sin, minana rin siyang kasalanan. Kailangan niya pa rin ang ating Panginoon. Kailangan niya pa rin isuko niya ang kanyang buhay sa Panginoon upang mapatawad siya at malinis siya ng Panginoon. So makita natin, kailangan maintindihan natin iba yung generational curse of sin saka generational curse of consequence. Yung generational curse of sin, minamana natin lahat yon. Magsisi ka o hindi, meron ka nun. Kailangan magsisi ka talaga. Ngayon, yung consequences, nasa iyo kung tatanggapin mo yung ginagawang masama o mabuti ng tatay mo o hindi. Yun ang consequence. And ultimately, sa design ng Diyos, every person is responsible for their own sinful behavior and will be judged accordingly, sabi doon sa Jeremiah 31, verse 29-30. In those days, people will no longer say, the parents have eaten sour grapes and the children's teeth are set on edge. Ngingilo pa rin. Dahil daw sa kumain ng maasim, yung mga magulang, ngingilo rin ang ngipin ng anak. Ibig sabihin, mamanahin yung ginagawa. Instead, everyone will die for their own sin, sabi ng Panginoon. Whoever eats sour grapes, their own teeth will be set on edge. So, habang dinidil natin yung unrepentant, sinful behavior ng ating mga magulang, nakikita natin yon sa mga magulang natin, yung mga maling ginagawa nila, responsable tayo for our choices and decision to follow what they are doing or not. Nasa atin yon. Kaya lang, pag hindi naturuan yung bata, siyempre, ang laki ng impact ng ginagawa ng magulang. Tayo. Hindi naman tayo born again kagad. So, ang nangyari, impacted tayo ng action ng ating mga magulang and it shapes our behavior. But there's still action you must choose to take. So, action pa rin natin yun. Magiging basagulero pa rin ba tayo? O hindi na? Nakukuha niyo ba yung pinag-aaralan natin ngayon? Dapat kasi mabreak natin yung... Ako rin, nagkamali ako noon. Akala ko talaga, sa isip ko, ang generational curse ay galing doon. Pag-usapan natin ang idolatry, kasi sabi ng Panginoon, doon siya galit eh. Sa 10 utos, pinag-usapan yun doon. Sabi niya, huwag kayong maggagawa ng Diyos-Diyosan, sasamba, bla bla bla. Then, patapos sabi niya, dahil dadalawin ko ang kalikuan ng magulang hanggang sa ika-4 na salinlahi. So sa atin, natanong sa isip natin, ang generational curse ang nagagaling doon sa pagsamba sa Diyos-Diyosan ng ating mga magulang. Hindi, konsekwensya na ginagawa ng ating mga magulang. Ang minana nating kasalanan, ang generational curse of sin, yung minana nating kasalanan mula kay Eva at Adan. Ang generational curse of consequence ang minana natin sa mga magulang. Halimbawa, yung mga magulang natin, yumuyo ko sa mga estatwa. Panganak tayo, obligado ka dahil kukurutin ka ni inay pagka hindi ka sumamba-samba din. So, yun ang consequence ng pagsunod natin sa magulang. Dahil hindi natin alam. My people perish because of lack of knowledge. Then as we grow old,
at nabuksan ng ating isipan, may nakapag-share sa atin ng Word of God, nalaman na natin yung ginagawa nating pagsamba sa Diyos-Diyosan ay masama. So, umayaw na tayo. So, yung mga magulang natin, sumasamba rin kung buhay pa at sumasamba pa rin sa mga Diyos-Diyosan, tayo ay hindi na. Bakit? Nagdesisyon tayong huwag gawin yung consequence. Kasalanan. Behavior ng ating mga magulang. Ayaw nating tanggapin. Stop. Kaya doon na i-stop yun. Ngayon, yung generational curse of sin, dumadali sa atin yon, pero nung tinanggap natin ang Panginoon, naputol yun doon. Kasi anyone who's in Christ is a new creation, the new has come, and the new has come, the old is gone, and the new has come. Ngayon ang tanong, bakit may mga Kristiyano bibigat pa rin ang nangyari kahit nagpapalinis sa Panginoon? Kasi ang dyablo ay sinungaling. Ilalagay niya sa isip natin na kahit na Kristiyano ka na, mayroon pa rin dumadaloy na generational curse of sin. Hindi, kinuha na ni Jesus yung sin sa krus eh. So, supposed to be, wala na. Ang dumadali sa atin, yung generational curse of consequence ng ating mga magulang. Yung mga ugali ng ating mga magulang, dumadaloy. Hindi na yung original sin ni Eva at Adan. So, paano yon? Bakit may mga Kristiyano pa rin na tinanggap na ng buong puso ang Panginoon, pero meron pa rin atake ang dyablo sa kanila? Kasi ang dyablo nga sinungaling. Ang kasinungaling ng dyablo, palilitawin niya, doon nga sa maling pananaw natin, akala natin, doon galing, hindi. Kasi pwede na, alam mo, sumasamba sa Diyos, hindi na tayo sumasamba. Wala na yun. Pero bakit parang meron pa rin? Kasi nga madaya ang dyablo, kailangan putulin pa rin natin para malaman niya na alam natin na hindi na tayo sakop ng sumpa, ng consequence sa ating mga magulang na minanan nila sa mga magulang nila. Sabi doon, for if by the trespass of the one man, si Adan, that reigned through that one man, kay Adan, how much more will those who receive God's abundant provision of grace and of the gift of righteousness reign in life through the one man, Jesus Christ. Consequently, just as one trespass resulted in condemnation for all people, so also one righteous act resulted in justification in life for all people. Romans 5:17-18. Dahil daw sa isang tao, kasalanan ng isang tao, naghari ang kamatayan. Dahil daw kay Adan, naghari ang kamatayan. Dahil daw kay Adan, napahamak ang lahat ng tao. Pinagharian, minantay ang kasalanan. Pero dahil din sa isang tao, kay Jesus, dahil sobrang abundant ang provision ng Panginoon, for God so loved the world, binigay sa atin ng Panginoon, tinanggap natin siya, ang Panginoon Jesus. Consequently, yung trespass, wala na sa atin, kinuha ng Panginoon. Sila ang umako sa lahat ng ating kasalanan sa cross. Ang kalaban natin, mga kapatid, ay ang generational curse of consequences. Yung kasalanan na ating mga magulang, sarili nilang kasalanan, hindi yung original curse kay Adan, kundi yung ginagawa nila, behavior, nasa iyo kung gagawin mo pa rin o hindi. Pero dapat natin putulin yon. Dapat panindigan natin na hindi na natin gagawin yung ginagawa ng ating mga magulang. Yung mga magulang natin magagalit sa inyo yan pag di na kayo sumusunod sa kanila na hindi ka na nag-aantanda, hindi ka na nag-aama namin, hindi ka na sumasamba sa Diyos-Diyosan. Doon ka nakalaya. Pero mahalaga pa rin na malaman ng dyablo na alam mo na malaya ka na sa sumpa ng original curse of sin, yung galing kay Adan. At mahalaga din malaman ng dyablo na alam mo na hindi mo ginagawa ang ginawa ng iyong mga magulang. Upang sa ganon, lahat ng sumpa yung generational curse of sin mula kay Adan na minana natin, putol na yon. Dapat ipaalam natin sa dyablo sa pamagitan pa na next sa Friday, yun ang isi-share ko sa inyo, how to pray, how to break. At
Kasi mahalaga din yun kasi madaya nga ang diablo, nadadaya ang tao dahil hindi alam. Tapos yung generational curse of consequence, ay malaya na tayo doon dahil hindi natin ginagawa ang ginagawa ng mga magulang natin. Kasi kung sabungero ang magulang mo, ang tatay mo, nung maborniki ka, hindi ka nagsasabong, di malaya ka na doon. Kasi choice mo yon. Yung mga manginginom, hindi na umiinom. Yung mga naninigarilyo, hindi na naninigarilyo. Nung bababae, hindi na nabababae. Kasi may ano yan eh, may impact sa atin yung ugali at behavior ng mga magulang natin. Ano ba, sa mga lalaki, yung pambababae ng mga magulang kasi noong araw, naririnig ko, pinagmamalaki ng mga tatay ang kanilang pagiging macho. Kasi maraming nagkakagusto sa kanila. Naririnig ng mga anak, paglaki ko, macho din ako. Yun eh. So, yun yung impact ng behavior nila na minamana natin. Sumpa yon ng behavior, ng konsekwensyo ng behavior ng mga magulang natin na dapat putulin din natin. Dapat alam natin mali. Wala na, malaya na tayo doon. Ngayon, yung the generational curse of sin na minana natin kay Eva at Adan, kinuha na ng Panginoon. Pero madaya nga ang diablo, kaya ipag-pray pa rin natin dahil aatakin pa rin tayo ng diablo dahil akala niya hindi natin alam. At maraming Kristiyano hindi alam yon. Na dapat nating malaman. Sa Friday, pag-usapan natin how to break that curse of the original sin. At pati na itong curse of the consequences, generational consequences, ipag-pray din natin